Ayos, no? Napansin nyo yun? I'm sure napansin natin lahat yun. Guys, good morning. Ayan. At nandito tayo ngayon sa Calgary, Alberta na. Sa mga nakasunod sa video vlog natin, no? Sa huling video vlog natin na sa East Gwillimbury, Ontario tayo. Nag-pick up ako doon. Nag-travel tayo from there all the way dito sa Calgary. Ngayon nandito na ako sa Calgary. I-deliver ako maya-maya lang. Papainit lang ako ng kape muna at pinapakuluan ko lang itong aking gulay para mamaya. Yes! Hindi na ako dumaan sa bahay kasi sabi ni Mrs. wala sila sa bahay. Nandun lang sila sa St. Laurent, dun sa property namin sa outside of the Winnipeg. May property kasi kami doon, tapos may RV rin kami. May munti kaming hideout doon. Sabihin na lang natin kapag naiinip at gusto mong dalhin yung mga anak mo sa isang lugar, yun. Para maiba naman sila. Meron kaming doon, property at meron kaming campers, RV. Yan. Sa mga nagtatanong, no, kung bayad ko na ba daw yung RV ko, hindi pa bayad yung RV ko, guys. Ayan. Pero yung lupa roon, yung lupa dun sa St. Laurent na binili namin, bali 2 unit yon. Yun yung bayad na namin. Kasi nung kalakasan ng tracking way back mga 3 to 4 years ago, yung kasi simula ko palang mag owner operator, talagang ang ganda ng kitaan nun. Maganda talagang kitaan nun. Wow! Kung tatanungin nyo kung ikumpara nyo ngayon dito, ngayon sa nangyayari, especially sa tariff sa Amerika, wala na. Mahina na. So totoo lang, kaya ito, sasabihin ko sa inyo, hindi, para sa akin na insight ko lang to, hindi worth it muna hindi worth it muna ngayon ang mag-owner operator kasi ang hina ng biyahe. Yan. Pero sa mga makapanood nito na kapwa ko Pilipino dito sa Canada na nagbabalak mag-owner operator kahit ganito yung sitwasyon, guys, just try it. Subukan nyo lang. Subukan nyo lang. Huwag nyong ano yun yung sinasabi ko. Ayoko kasing ma-down ko yung kalooban ninyo. Dapat sana palakasin ko yung kalooban nyo. Pero ako lang kasi, guys, alam nyo naman, nagsasalita lang ako kung ano yung totoo. Talagang humina talaga ngayon sa tracking. Kung gusto nyong mag-owner operator kahit ganito yung sitwasyon, just go ahead, try it. Itong sinasabi ko, at least may reference kayo. Kung sakaling mapanood nyo to, sasabihin nyo, ganun pala ang nangyayari, teka muna, wag muna ngayon. Itabi muna yung pan-down mo sa truck, tabi mo lang. Kasi pagka gumanda naman ang tracking, sinasabi ko rin naman. At saka kahit hindi ko mabanggit sa mga vlog ko, kapag malaman nating okay na yung tariff sa Amerika, yun yung magiging reference ng mga truck driver dito sa Canada kung gusto talaga nilang ipagpatuloy ang balak nilang pagiging owner operator. But either way, guys, sinasabi ko lang ito, pero hindi ako nang aano sa pakiramdam ng isang tao. Kung ano man yung magiging decision nyo, kung mag-owner operator kayo, sige, go ahead. We will respect that. Pero if you wanna stay with company driver, i-respetuhin din natin yan. Either way, sinasabi ko nga sa inyo, kung ano yung gusto ng isang tao at kung ano yung magpapasaya sa isang tao, yun ang sundin natin. Yun ang gawin natin bilang tayo. Yun lang yung masasabi ko, guys, sa inyo. But anyway, ikutan muna natin ang truck bago tayo tuluyang lumarga. Alright, guys, make sure natin ang temperature.
Sit up niya, oh. 34 ang seat point, ang box is 36. Ayos. Ilaw. At syempre yung ating shield doon, baka wala na yun. Maambong morning dito sa Calgary, Alberta, guys. Ano, yun, oh. Oh, yun. Wow! Yan ang gusto ko pagdating ng panahon, guys. Yan yung ating susubukan. Yes! Imaneho. Paganda daw ang kitaan dyan sa pag-haul ng mga sasakyan. Ewan ko kung totoo. Hindi ko pa rin naman nasusubukan, kaya mahirap din magsalita pag hindi natin nasubukan. Wala na, marumi ka na naman, Cordapia. Maulang morning. Sa Calgary, Alberta. Alright, tara guys. Yun, pumulo na yung ating ating vegetable. Yun, patayin natin. Lagay natin ito para makapagpainit ako ng kape. Kape tayo. Vegetables. Ito yung aking guys, pagkain. Isang takal na 1 scoop of rice, tapos hita ng manok. Ayan ang aking tanghalian mamaya. Another 1 scoop of rice pagkakain tayo. Tapos ayan, isang paanong manok hapunan. 2 beses lang ako kumakain sa isang araw, minsan 3, ganyan. Tsaka snacks. Tapos ito, lalagay natin ito. Palamigin lang natin. Mamaya magsasaing pa ako kanin. Kunti lang yung sinasaing kong kanin. Brown rice yung linuluto ko, guys, na kanin. Yes! Tapos na yung mga panahon na hindi tayo kumakain ng kanin. Ngayon balik kanin tayo. Hindi naman na tayo ganun kalaki na eh. Yes! Maulang morning. Kunin natin ito para yung heater malinisan niya. Morning. Good morning sa ating lahat. Kape-kape.
tapos mamaya alauna doon sa isa. Guys, tahimik pa ang Calgary. Isang taon na lang, next year tapos na rin ang truck kung may awa si Lord. March ko inilabas itong truck ko eh. March, ano na ngayon? Maayo na ngayon. So, next year, somewhere around mga ganyang time, mga ganyang buwan, matatapos na rin ang truck natin. Ang bilis ng panahon ha, akalain mo yan. Hindi ko akalain talaga na aabot ako sa ganitong haba ng panahon ng pagiging owner operator ko. Salamat ako kay Lord. Thank you, Lord. You know, nakapark lang, iba na yung cellphone eh. Huminto lang sa red light, nagsi-cellphone. Bawal yun.
Dito na tayo sa ating first delivery. Yes! After that, mag-check-in lang ako. Hopefully, bigyan nila ako agad ng door kasi pindutin ko po ba ito? Kasi alas 7 pa yun eh. Total, ano na, anong oras na ba? 6:21 na oh. Pindutin ko nga ito. Parang silang ano oh. Lalapit ba ako? Oh, yun. Ayun. Akas na sila. Alright guys, dito na tayo. Mag-check-in lang ako sa loob, tapos tanong natin kung saan. Monday morning na maulan. Maulang Monday morning dito sa Calgary, Alberta guys. Yes! Medyo malamig. Pasok lang ako sa loob guys. Magsuot tayo ng ganito kasi kailangan nila eh. Alright guys, binigyan na tayo ng door. So kailangan natin i-break yung ating shield. Break the seal. Kasi ito, mayroon talagang designated na pangkat ng wired seal. Katulad nito guys, may designated na pangkat, yung parang cutter, parang gunting o cutter kamo. Pero ako hindi na ako bumili, ganito na lang ginagawa ko. Kasi ito hindi mo basta makakat ito ng isang cutter na ganyan eh, paulit-ulit eh. Not unlike yung bolt seal, mas matigas, mas madali. Ito kasi wire ito eh, maano kaya. Nakita nyo oh, nagdikit na siya oh. Hindi pa siya naputol. Ang ginagawa ko, pukpukin ko siya ng martilyo. Ganito ang tip. Yun. Pukpukin mo ng martilyo yung bolt cutter mo. Ayan oh, yan. Ganun lang guys. Punong-puno hanggang sa puwitan. Tapos sabay atras doon. Punuan. Ating kalimutan to. Hindi malamig pero maulan. Dungis na naman ni Cortaps. Door 38. Andun sa napaka-tricky naman itong lorong 38. Ayun. Pag ito sa ano nito. Hindi, aalis ito kaya antayin ko na lang. Yes! Aalis daw siya. Antayin na lang natin ito. Para hindi tayo mahirapan na ano. Ikot tayo diyan. Kailangan niya itong umatras. Yun.
36, 37, yun, doon tayo sa 38. Yan. Sundan lang natin yung line na yon. Pasok tayo sa ano? Sa butas. Kumbaga. Yun. Sundan lang natin yung line para pasok tayo sa butas. Okay. Ganun, no? Nababay nga natin. Parang sala naman itong ano nila rito. Hello guys, oh. Diretsong-diretso tayo, ha? Basta tumama itong gulong natin dito. Ayan, nakita natin. Dito sa trailer namin, trailer natin, diretso rin. Magyan natin to. Sabay silip dito, okay naman. Okay siya. Magyan natin to. Tignan natin sa likod din. Tignan natin sa kabila, guys. Oh, ba't ganon? Parang may mali. Ewan ko, parang ba't ganito? Parang may mali. Ito kayang guhit nila, mali. Ang layo naman ng pagkakaguhit nila.
Ayun oh. Sakto naman ako, diretso ako dun sa kabila dito. Sablay. Sana umabot yung kanilang inilalagay dyan. Ayun guys, napansin nyo? Parang may mali eh, no? The other way. Ayun na lang natin sila. Huh? Diretso ko sa right side. Tabingi ako sa left side. Ayos no? Napansin nyo yun? I'm sure napansin natin lahat yun. Anyway, antayin natin guys. Alright guys, prepare muna tayo ng pagkain natin eh. Prepare na ako ng pagkain ko. Meron tayong hita ng manok, broccoli, tapos 1 cup of rice. Yes! Tapos sa hapunan ko, meron ako ditong egg white. Prituin natin dyan. Oops, ayan, gumagalaw na. Oh, ayun, red light na tayo guys. Oh. Sinimulan na nila. Ayan guys, naka-unload na tayo rito. Wala yung papel doon sa likod ng trailer. Kasi guys, madalas naman natin ang ginagawa itong biyaheng ito. Dito, kabisado ko na ang sistema nila kapag na-unload nila yung para sa kanila, yung bill of lading paperwork, nilalagay na lang sa trailer para hindi mo napupunta kung saan saan. Ay, nasabi niya sa akin eh, iba ang sistema na namin ngayon. Yung papel i-email namin or maghintay ka rito ng 4 na oras or babalikan mo. Sabi sa akin, balikan ko daw. Sabi ko, hindi na ako babalik dito, sabi ko. Kaya nakausapin ko yung aking dispatch. Tanungin ko kung anong sistema nila, kung paano, mag-aantay pa ako dito o hindi. Siyempre, meron pa tayong isang delivery. Anong oras na ba? Alas 8. Alauna yung delivery natin eh. 8, 9, 10, 11, 12, 1. Pwede akong magantay dito eh. Siyempre, sige sila na waiting time na naman sa unloading. Ayun guys, nandito na tayo sa Highway 2, Alberta. Papunta na tayo sa second drop natin. Yes! Kausap ko yung dispatch. Tawagan ko. Aware naman pala sila. Kaya hindi na ako mag-aantay doon ng 4 na oras para lamang dyan sa bill of lading na yan. Ipapadala na lang pala sa kanila yan. That's good. Yes! Tayo kaperwisyo. Tapos ang trabaho natin, mabigyan tayo ng another task. Diretso lang ang biyahe natin kapag kami may bigay sa atin. Ayun lang, diretso. Guys, andito na tayo. Check-in lang tayo rito sa kanilang window. Hopefully, maaga ako eh. Mamaya pa yung aking Oh, yun. Mabanti ako konti. Yes! Maaga ako eh. Baka sakali. Dito na tayo guys. Hi! First time here? No, it's not. I will close. Use off duty muna tayo. You had one of these? I'm not sure if I still. Can you give me one? Driver license. Paperwork? Yeah, and driver's license. Driver's license, yeah. My appointment is 1 PM. I'm early. Is that okay? Can I please
Stay you there. can speak to them. Ay- I oh. don't think they will take you. Wait, it's not. I can just wait, you know. There you go. Thank you. I got my video vlog here. I'm doing a video vlog. Are you okay to the camera a little bit? Huh? I have a video vlog. It's okay? Okay, guys. Kailangan nating ask them for their consent. Kita nyo guys. Simple lang naman ang pagbablog. Kailangan natin silang tanungin sa kanilang consent. Yes! Para hindi tayo magkaroon ng problema o trouble. Hindi kasi pwedeng basta na lamang natin i-turn on yung camera tapos iharap natin sa isang tao. Pwede mong gawin yung ganon, pero in the process kailangan mong tanungin sila kung pwede. Kung ayaw nila, syempre i-delete mo yung part na yun, huwag mong i-upload kasi pagka nakita nila patay tayo dyan. There you go. Thank you! Say hi! Door 23. Door 23? Okay, thank you. Okay, and guys, let's go. Yes! Mag-vlog tayo. Pakita natin yung vlog natin. Nakapasa sa sa privacy. Kailangan din natin protektahan yung privacy ng mga binablog natin para hindi tayo magkaroon ng problema. Kasi mahirap na eh. Ang laki nito guys, ang luwang. Kasi itong pag-vlog ko na to tignan nyo, napakita ko yung kanilang yard pero hindi mo alam kung nasaan ako. Kasi mahirap na, baka mamaya mareklamo tayo. Meron ding company na bawal ipakita yung mga lalo na yung mga pangalan. Ayan, punta ako doon sa door 23. Alright guys, andito na tayo sa dock. Ito na yung last drop natin. Yan. Nasa door 332 tayo. Lagyan natin ng ito. Maulang morning guys, maulang morning. Ayan. Antayin ko na lang ito kapag nag red light and then green light again. Boom, balik tayo dun sa kanilang shipping office para kunin papel. Ayan. Kain muna ako. Tara, kain muna tayo. Yes! Hello guys, ayan, babalik tayo. Ayan, empty na tayo. Okay. Oh, malinis, malinis. Malinis guys, malinis. Ayan. Chatin natin. Linis. Tanggalin lang natin yung mga debris na to. Tanggalin ko lang. Kasi sabi ng dispatch ko, meron kang reload right away. Alas 11, sabi niya sa akin, tanggalin natin to. Hindi natin paugasan. Okay. Tapos mamaya kapag nakakita ko basurahan, itapon ko. Tapon natin. Yan. Para presentable tayo sa pagpipikapan natin. Pagka huwag natin itapon basta-basta dito sa kung saan-saan. Dito ko lang muna ilagay yan. Ayan. Oh. Okay, ano yan? Alright. There.
So paano guys, magkita na lang tayo sa susunod nating video vlog. Puntahan ko muna yung yung aking proof of delivery, yung bill of lading. So may share ko lang, ingat lang kayo sa biyahe kasi medyo maambon ngayon at makulimlim. Andito tayo sa Calgary, Alberta. Guys, thank you for watching. Ingat ka lagi. Peace up. Bye. Lakai Tracker.